Hindi ko po lagot. Hoy, bawal yan! Maingay nga. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat, mapagpalang hapon at Usapang bahala niyo? Sige. Sige, may bato sa amin, malaki. Sige, ito sa amin, ito sa'yo. Ay, ay. Yan, that's malabot. That's yung kulay blue dun, oh. Ay, sige na to. magandang hapon po sa inyong lahat, mapagpalang hapon at mega love shoutout din kay Mami Mercy Kalunod. Ayan, teka lang na, ano lang muna natin, ayusin ko lang muna. Ano yan? Wala ka magpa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 p
Ay, pambato. Ayan, 7 million in the house. Mega mega love shout out. Ayan, mega mega love shout out po kay Ma'am Mercy Calunod, kay Ma'am Rosalina, kay Ma'am Analisa, kay Paul Dunisa Official, kay Ji Chang Wok, kay Kagawad Antonihan, kay sino pa ba? Maingay dito sa pinalalagyan ko, nandito ako sa ano, pwesto ng kabataan. Ayan, kay Miss Nani Sanchez Vlog, ayan, mega mega love shout out. At siyempre sa lahat ng aking mga solid na subscriber, mega mega love shout out po. Mayroon po tayong ano sa katapusan, mamimigay po ako ng t-shirt. Ayan. Katapusan po ng April, mamimigay po ako ng t-shirt. Kaya mag-comment po kayo dyan kasi pagbabasehan ko po yung inyong mga comment. Mga comment dyan. Ayan. Maingay yung kabataan. Ayan. Mega mega love shout out po. 7 million in the house. Ayan. Bilang ka tatlo. Tika lang ha. Inaayos ko lang itong ano. Dito ang bilis. Ayan. Mayroon tayong ano no, mayroon tayong Okay na, okay na. re-reactionan itong kay Congressman Alonto ano, kung saan itong pag-endorse ni VP Sara kay ano no. Pag-endorse ni VP Sara kay Amy Marcos at saka kay Camille Villar kung saan ano siya no, masyado siyang masyado siyang ano masyado siyang defensive ano. Ayan, kung saan ito yung ano no, kung saan Ayun na, ayun na. Sige,
kung saan na masyado niyang inano yung pag-endorse ni VP Sara. Kumbaga, inaano niya na nag-ano siya ng para maligtasan ni VP Inday Sara yung impeachment. Siyempre, masasabi natin dyan, kasama yan sa ano? Kasama yan sa kanilang strategy, ano? Pagdating sa impeachment. Alam nyo naman, ang impeachment ay isang ano yan, isang political maneuver yan. Kaya nga, sandali lang po ha. Kinupon siya! Kinupon! Ikaw na tanga. Uy. Nagsasaing po kasi ako. Ayan. Alam niyo naman po yung ano, no? Alam niyo naman ang impeachment ay isang political maneuver yan ng mga kalaban, no? Kasi kung hindi ka kalaban, hindi ka naman may impeach. No? Kaya nga ang ano talaga diyan, maghanap ka ng ano, maraming kakampi. No? Kaya iyan siguro ang naisip ni VP Inday Sara. Pangalawa, ang ano talaga diyan is kahit papaano nakitaan nila ng pagiging parehas itong si Amy Marcos. Kaya siguro kahit papaano naman magkaibigan pa naman. Pangalawa, siyempre may plano naman talaga siguro, no? Gumagawa ng mga strategy yan. Kaya ang masasabi lang natin diyan, itong si Congressman Adjong ay masyadong defensive. Alam niyo kung bakit? Mayroon akong nakitang post, hinahanap ko pa kung saan ito yung ano, yung ito palang ano, tingnan ko yung ano, no. Ito, hanapin ko yung post na. Ito palang si Alonto Adjong. Marami din pala itong ano, meron pala itong ito kayo na ang humusga, no? Marami pala itong mayroon pala itong family business kung saan construction kami. Mayroon itong construction company kung saan ang ano nito, ang ano nito, kontraktor sa gobyerno. Kaya nga ang kino-question nila ito, bakit nung itong Marcos administration, grabe ang ano niya, no? Grabe ang bira niya sa mga Duterte. Kasi pala nakinabang pala ito sa ano, construction company. Alam niyo naman na pag ikaw ay isang politiko at nakaupo ka sa pwesto, pinagbabawal yan na makipag ano ka sa gobyerno, no? Makipag-transact ka sa gobyerno. Kung saan ito yung kanyang ano, no? Sabi dito ng ito si Joey, ano, yung pinatapon saan, ito yung pinatawag nila doon sa Kongreso. Ito yung kanyang post, ano, sabi niya, isyo kay Adjong that VP Inday Sara Duterte is endorsing candidate issue sa kanya that VP Inday Sara is pushing back. Di ba, sabi ni Judy Vibrem, malulupit itong mga ano, no? Malulupit itong mga vlogger na ito. Sabi niya, of course, worried ka siya because MMA achiever in construction development is thriving under the BBM-led government. Biruin mo, since BBM become the president until December 2024.
Ang total project by MMAS, grabe ano, billion ito, no? 1.9 billion ang kanyang ano in 2024, ano? In 2024 nakaano siya, halos 2 billion ang project ng kanilang pamilya, no? Ang sinasabi niya dito is MMA Achiever in Construction Development. Ito daw ay pag-aari ng pamilya ni siya ni Congressman Adjong, ano? Pamilya nila sa Mindanao. Pero tiningnan ko yung ano niya, tiningnan ko yung profile niya doon sa ano, sa Wikipedia. Wala namang siyang ano, no? Wala naman siyang nakalagay doon. Walang nakalagay kasi na walang nakalagay. Ang nakalagay lang doon yung tinapos niya, nagtapos siya sa Xavier, tapos University of Mindanao, no? Tapos sabi pa niya, samantalang noong 2018, you had to explain to PCIG how you locally took to Marawi Road projects one worth of 12.5 million in the other 69.4 million, no? Hirap nun, no? Di ba? Tapos may nakalagay dito na ano? May nakalagay dito na inano ng ABS-CBN, ano? Binalita ng ABS-CBN, please say, sabi niya. Tapos yung link nilagay niya dito ni ano. Kaya I understand why you wouldn't like BP Inday Sara Duterte is post back. Di ba? Ang malupit talaga itong ano na ito, no? Malulupit talaga itong mga vlogger na ito. Magagaling sila maghanap. Pero hindi ko sinasabing kay ano ito, ha? Kay Congressman Adjong. Yan lang ang sabi ni Jody Vibrate, no? Kahit kay ano, kay Sas Rogando, Sasot, ito rin ang sinasabi na itong MMA Construction, itong MMA Achiever Construction Company ay sa pamilya talaga ni ano ni Congressman Adjong, no? Kaya hindi naman natin naririnig na dinidepensa niya na hindi kanya yan. Kaya nga mahirap inaano natin na maaari nga na may connection siya dito. Kasi hindi niya dinidepensahan, matagal na itong matagal na itong nilabas ni ano, no? Mrs. Rogando Sasot. Pero wala siyang sinasabi tungkol dito, no? Kasi kung totoo na itong MMA Achiever na ito ay sa pamilya ni Alonto, napakalaki, halos 2 billion itong 2024 ang nakuha nilang project diyan sa Mindanao Development, ano, ng 2024 itong Marcos administration. Kaya masasabi natin na talagang makikipag-ano siya dyan, makikipag-bakbakan siya dyan pagdating sa politika dito kay BP Inday Sara. Kasi nga, nung panahon ng Pangulong Duterte, ay baka walang na-achieve ito. Ito, nandito pa nga, oh. In 2024, alone, contracts of MMA Achiever in Construction Development, total of 760 million ba ito? Billion? Tuwi. Grabe, ano? Grabe, laking pira. 2024, ano? Laking pira ito. 760 million? Laki, oh. $760 billion. Number 1, widening of permanent bridges, Balatin Bridge. Ano ito? 80283 MN along Bukidnon, Barangay North, Cotabato Road, Bridge Contract ID 24K, cost of 124 million.
185,383. Laki ano? Laki ng project na ito, laking pira ito. Tapos number 2, construction of Ganasi Tubod Road, Madamba Section Lanao del Sur Road Contract ID. Cost of 94,576,711. Ang laking pira nito, no? Parang siya lang ang nag-iisang construction company ng Mindanao, ano? Laking pira nito. Kaya gano'n na lang ang ano pala ni si Yadjong, ano? Dahil nga, grabe ang ano niya eh. Grabe ang nakuha niyang project sa administrasyon. No? Di ba pinagbabawal yun sa batas? Na pag ikaw ay kung saan, ito nga yung naging issue ito doon nung panahon ni dating Pangulong Duterte, na issue ito sa mga tulpo. No? Maalala niyo yon? Kung saan natanggal nga doon yung kapatid nilang si si Wanda Tulfo, natanggal sila nang dahil nga nagkaroon ng nagkaroon ng project itong dalawa doon sa tourism, kung saan advertising itong si Ben Tulfo at saka si Erwin Tulfo doon sa naging ng dalawa, itong si Wanda Tulfo nagkaroon ng project, nabigyan ng award itong dalawa, si Erwin at saka si Ben Tulfo. Kaya nga naging issue sa kanila yun kung saan natanggal nga doon si Wanda Tulfo, Pero itong kay Sia Adjong, napakalaki nito, billion. Grabe, Tapos ito pa, number 3, replacement of permanent weak bridges, Maladi BR, ito 20 ml along Cotabato, Malabang, Lanao del Norte Road, Bridge Contract ID 24K00396, cost of 85,967,144. Laki, Grabe. Tapos itong itong number 4, retrofitting and strengthening of permanent bridges, Matling Bridge, BO209. BO209 7MN along Cotabato, Malabang, Lanao del Norte Road Bridge, contract ID yan. 66 million, Laki. Napaka daming budget, napakaraming pira nito. 2024 pa lang ito, 2024 lang to, nakuha niya mga kontrata sa 2024. Itong number 5, construction of Balatin River Flood. Construction of Balatin River Flood Control, Balatin Bridge. Wow, Lanao del Sur. Yeah. Flood control ID 24K00110, cost of 55,107,288.17 centavos. Dami. Dami pira, Tapos ito naman number 6, construction of flood mitigation structure at Baraas River, Picong, Lanao del Sur, flood contract ID 24K0004, cost of 57 million. Napakaraming pira, Ang tanong, mayroon ba ito? Mayroon ba itong mga project? Maganda kung may mga project at saka hindi siya substandard. Diba? Magandang pangitain yon. Ibig sabihin, may project. Ibig sabihin, kung maganda ang pagkagawa,
nakinabang ang tao. Pero mali pa rin na sa pamilya mismo nila nangyari na ang ingay nyo. Mali pa rin kasi nga nasa gobyerno siya eh. Nasa gobyerno siya. Kung wala siya sa gobyerno, pupwede siguro yun. Pupwede sigurong maano natin kasi wala siya sa gobyerno eh. Kaya problema, nasa gobyerno siya. Di ba? Yun nga yung ikinatanggal ni Wanda Tulfo, di ba? Kasi nga naging issue dahil nga yung kapatid niyang nakakuha ng kontrata doon sa mga advertising doon sa Channel 4. Kung saan yung kapatid niya mismo ang naging chairman ng tourism. Di ba? Kaya nga nagkaroon ng investigasyon doon sa Senado kasi nga parang naging pabor. Ganon din ito. No? Ang naging dito, nakaupo ka sa gobyerno, bakit binigay sa pamilya mo? Yun ang tanong doon. Yun ang tanong, bakit mo binigay sa pamilya mo yung mga project? No? Halatang halata naman. Di ba? Halatang halata na talagang nagkaroon dito ng pabor. Kawawa naman yung ibang mga construction company na hindi na nabigyan ng project. No? Lamang ka na kasi ikaw nakaupo ka eh. Oh, kahit na sabihin na natin na may bidding, nakaupo ka eh. Alam mo na eh kung paano eh. No? Kaya nga napakahirap itong na ito. No? Tapos itong number 8. Itong number 8, road widening tertiary roads. Malondo Wow Road. SO 1604 MN. Yan. Cheneds 40 Cheneds 2040 road contract ID 47 million. Lalaki 2024 lang ito ang pinag-uusapan natin. 2024 itong MMA Achiever ito? MMA Achiever in Construction Development. Di ba? Laki ng nakuha nilang pabor dito. Tapos number 9, construction of flood control. Siguro totoo ito kasi may mga di ba? Nandito yung contract ID. Di ba? Pwede sigurong pwede sigurong ma-research ito sa Pwedeng ma-research ito sa Mindanao sa Mindanao DPWH. Kasi kung talagang kung kanila ito, kawawa yung mga Mindanaoan. Kawawa yung mga businessman ng Mindanaoan, di ba? Kumpleto yung niya eh. Kumpleto yung mga niya. Ito pa, construction of flood control. Number 9. Instructor. Madalom, Lanao del Sur. Flood control ID. Yan. Cost of 47 million din. 10 concreting of Ganasi Tubod Road in Madamba section, Lanao del Sur. Road contract ID 24K00157. Cost of 47 million. Laki. Dalawang ito isang flood control at saka isang concreting ng Tubod Road.
47 at saka 47, halos ano, 90 million. Grabe. Pansiyam na ito pansiyam na project ito ng MMA Construction Achiever. Hindi ko sinasabing ano ito hindi ko sinasabing kay Congressman Adjong ito. Sabi nila sa pamilya ni Congressman Adjong, no? Pero tiningnan ko yung ano niya, wala man siyang ano doon, walang nakalagay kung anong family business nila, walang nakalagay. Basta ang nakalagay doon, nag-asawa siya, nagtapos siya sa Xavier, tapos Mindanao College. Kung anong negosyo, walang nakalagay doon. Ang nakalagay niya lang doon is isa siyang congressman. Yan, ng Lanao. Wala nga dito yung number 9, ano? Number 10, wala dito yung number 10, ano? Number 11 kaagad siya. Number 10, construction of Gata River flood control with slope protection, Barangay Kairan, Rogan, Puuna, Bayabaw, Lanao del Sur, flood control ID 24K00378, cost of 32,467,000. Siguro yung mga taga Mindanao, ano? Yung mga taga Mindanao, pwede nyo itong puntahan para makita nyo talaga kung totoo, ano? Kung totoo. Kung totoo itong mga project na ito. Kasi, ang laking pera nito, halos 2 billion. Halos 2 billion itong pera na ito na, ano na ito. Kaya gano'n na lang pala siya gano'n na lang pala siya kadayhan kay Pangulong Marcos, kasi ganon din kalaki ang nakukuha niyang pabor, kung saan itong MMA nga na ito ay nasa kanilang family business. Kaya ganon na lang siya ganon na lang siya ka diehard na tagapagtanggol ni BBM, kaya nga yung itong dating na impeachment, grabe ang niya, kung saan pinuna niya nga itong na ito, no? Pinuna niya itong pag-endorso ni BP Inday Sara kay pag-endorso ni BP Inday Sara kay Camille Villar at saka kay Amy Marcos. Kaya nga itong paglipat ni BP Inday Sara ni Amy Marcos at saka ni Camille Villar, isa lang yon sa dahilan na ang alyansa ni BBM ay wala na talaga. Wala na, as in watak-watak na, no? Nag-umpisa ng pagkakawatak-watak. Mayroon pa akong isang na si Manny Pacquiao ay gusto na rin magpa-endorse sa PDP laban, no? Yan, isa sa ko yan. Pag politiko talaga, wala tayong magawa dyan. Dahil kung saan sila pwedeng makakagat, kung saan sila pwedeng makakapit, makapasok lang sa kanilang hinahangad, magkaroon lang sila ng kapangyarihan sa Senado, ay talagang gagawin nila yan, kahit kahihiyan na nila. Biruin mo yan si Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao ay doon po yan, sa boxing. Pero kung maalala nyo, kung paano niya binira si Marcos, nung bago siya nag-file ng pagka-presidente, kung paano niya binira si Marcos. Sinabihan niya si Marcos na pinaka-kurap. Diba? Ngayon, nasaan siya? Nasaan siya ngayon? Diba? Nasa alyansa ni Marcos, nasa alyansa. Ngayon, nag-ano na naman siya. Gumagawa na naman siya ng daan para lumipat na naman ang PDP. No? Ayan talaga ang ng mga politiko. Yung mga trapo. Ayan talaga ang mga gawain. Mayroon pang isa. Ito daw si Tol Tolentino at saka si
Abalos ilalaglag. Kasi ang ipapasok is si Pangilinan at saka si Pangilinan at saka si Aquino. Yan ang mga, di ba? Ganun ang ano diyan, yung mga kalaban nila. Nako, ngayon himod with facts na sila. Di ba? Tapos ngayon, kino-question nila, ito si BP Inday Sara. Kino-question nila ito si BP Inday Sara na ini-endorse itong si Camille Villar at saka si Amy Marcos. No? Parang wala nang, pag ikaw opposition, wala ka ng karapatan. No? Wala ka ng karapatan gumawa ng strategy kung paano mo mapalakas ang iyong ang iyong hanay, di ba? Wala ka ng karapatan. Ganon ba 'yon? Pag ikaw ay isang opposition? Kasi tingnan mo ito si Alonto Adjong. Gumagawa daw ng isang para lang maligtasan niya yung yung impeachment. Alam nyo, Congressman Adjong, alam nyo sa sarili nyo na wala kayong panalo kahit anong gagawin nyo. Kasi nga, gawa-gawang kwento nga eh. Gawa-gawang kwento. Ang problema, political ito. Politika to. Kaya nga, kahit paano, ito si BP Inday Sara, gumagawa ng paraan. Kasi politika nga to eh. Kung mga ambisyoso yung mga senador, wala silang ibang nakikitang napakalakas na kalaban pagdating ng 2028 kung hindi si BP Inday Sara. Diba? Yung mga ambisyoso senador na gustong maging presidente. Diba? Saglit lang po medyo maingay lang. Diba? Kaya nga, pag ikaw pala opposition, wala ka ng karapatan gumawa ng strategy mo sa pampolitika. Ganon ba yon, Congressman Adjong? Kayo lang ang may karapatan? Naiintindihan ni BP Inday Sara. Kasi nga, politika yan. Pagdating sa Senado, yung mga ambisyoso, pagdating sa Senado, yung mga ambisyoso na mga senador na gustong maging presidente, siyempre, aayawan yan si BP Inday Sara. Kaya, malamang, bubuto yan sa No. Ana G. Ayan, magandang hapon, Emily, Emily Bantulo. Ayan, mega love shout out. At saka kay Ihay Lumago. Ayan, magandang hapon sa inyong lahat. Kay Ana G. Ayan, magaling kumanta yan si Ana G. Kaya nga ang doon, ang tanging strategy dyan, ay mapalakas niya yung watching from Abu Dhabi. Yan, mega love shout out po, Emily Bantulo at saka mga kasama mo dyan sa trabaho sa Abu Dhabi. Yan, mega love shout out sa inyong lahat. Mapagpalang hapon po. Ayan, mag-comment lang kayo ng mag-comment dyan, kasi sa katapusan, ang ganda pa naman ng tila ng ipamimigay ko. Ayan. Parang ang ni Adjong ay pag ikaw ay isang wala ka ng karapatan. No? Wala ka ng karapatan mag-endorse ng pwede mong maging kakampi pagdating ng panahon, ngayon lumabas tuloy itong baho ni
ng itong pinagtatakpan ni Sia Adjong. Ito, ang lalaki nito, halos 2 billion to. Oh. Oh, tapos itong number 12. Rehab, reconstruct of roads with slope collapse and landslide. Tertiary roads, Malundo, Wao Road. Di ba? Chinese, 8,600 Chinese, 8,600 road contract ID 24K 0000423 cost of 28 million. Di ba? Ang laking ang laking pira nito. No? Napakalaking pira nito. Tapos itong number 13, panlabing-tatlong project ito sa loob ng 2024. Tapos asset preservation, rehab, reconstruct, upgrading of drainage. Ayan, PBID City Road, Chinese 0, Chinese 268 Road, contract ID 24K 00139, cost of 11 million. Laki Napakalaki. Napakalaki ng project na ito. Kaya ganun na lang ang niya. Biruin mo yung sinabi niya kay yung pag-endorse ni BP Inday Sara dito sa dalawa, no? Andito sila. Nagagano sila. Sinabi ni Adjong dito, no? Sabi niya, BP Inday, BP Sara nag-endorse ng mga senatorial bid para isalba sarili sa impeachment trial. Di ba? Kung ako naman, natural. Dahil alam kong wala akong mapapala dyan Kahit alam kong panalo ako Dahil nga politika ito Oh. Siyempre gagawa ko ng paraan para maisalba ko yung sarili ko, yung political career ko. Di ba? Dahil ang laro nyo napakadumi. Napakadumi ng laro nyo sa politika. Kaya anong gagawin ko? Oh, di mag-endorse ako na kahit hindi ko ka panalig, i-endorse ko. Para lang pagdating ng panahon, pag ako naman ang nangailangan, pwede akong maningin. Di ba? Politika yan Oh. Filipino boy, Kuya Host, Boss DTV, gandang hapon. Ayan, magandang hapon din sa Filipino boy. Mega love shout out dyan sa Cavite at sa lahat ng mga tropa mo dyan, mega love shout out. Ayan, at sa tropa ng Guardians dyan sa Cavite, mega love shout out sa inyong lahat. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. Di ba? Kasi nga, halimbawa na lang, ako ang nakasalang doon sa politika ko. Siyempre, gagawa ko doon ng number ko. Gagawa ko ng number ko para makagawa ko ng hindi ako ma-impeach. Kasi alam ko na kahit nasa tama ako, kahit panalo ako, hindi ako nakakasiguro kasi politika yan. Hindi yan hukuman. Kasi kung sa hukuman, hindi na ako gagawa ng hindi na ako gagawa ng parang kasi alam ko na mananalo ako. Di ba? Kaya pala gano'n na lang ang depensa nito ni Congressman Andres. Kasi nga, napakalaking pakinabang ng kanilang business, family business sa Marcos administration. No? Oh, di ba? Sabi niya pa dito. Sabi niya pa dito. It's not surprising that the chance her John on endorsing candidate given the context of the upcoming Senate trial. Oh, di ba? Kahit ako gagawa ko Kahit sinabi na ni kahit sinabi na ni dating
kumilig lawyer na si Romulo Macalintal, si Attorney Macalintal, kung tawagin nila ay si Attorney Mac. Kahit sinabi na ni Attorney Mac na patay na ang impeachment na yan, hindi pa rin siya nakakasiguro. Maniniguro pa rin siya. Alam niyo kung bakit? Politika nga yan eh. Politika yan. Pwedeng magbago yan. Kasi nga, yung mga ambisyoso dyan ng mga senador na gustong-gustong maging presidente, malamang iyan ang isa iyan. Isa iyan sa pwedeng bumuto para matanggal si BP Inday Sara, para wala na silang kalaban ng malakas pagdating ng 2028. Kasi alam nila yan. Lalong-lalo na ngayon, yung lumabas na survey. Ayan. G. Chang Wok, mega love shout out. Magandang hapon. At kay Kagawad Antonian, mega love shout out. Ayan, yung ang topic natin ngayon, yung congressman nyo dyan sa Mindanao, si Adjong Lanao del Sur ba yan? Kaya nga napakahirap ang politika talaga, napakahirap yan. Mahirap kang mag-stay sa ano yan. Pero kung magaling ka, ay mahirapan silang matibag ka. Katulad kay Inday Sara, tingnan mo. Endorso niya lang si Aimee at saka si Camille Villar. Alam niyo kung itong impeachment na ito, kung tutuusin, panalo pa rin yan si BP Inday Sara. Kung hukuman lang yan, panalo pa rin yan. Kasi nga, yung mga ebidensya nyo, puro gawang kwentong kutsero, hindi nyo nga nilalabas eh. Yung desisyon ng COA na walang overspending. Di ba? Kung kayo parehas, dapat nilabas nyo yung ng COA na walang ginastong hindi nakaano si BP Inday Sara. Walang overspending dyan. Nilabas nyo ba? Di ba wala? Kasi nga, ang gusto nyo lang, masira ng masira. O yan, sa paninira nyo, lalong tumaas yung rating. Wala na kayong magawa, kaya mag-iyakan na lang kayo ng mag-iyakan dyan. Ganun na lang ang gawin nyo. Umiyak na lang kayo dyan. Ngayon, ang gawin nyo, anuhin nyo rin yung mga senador. Influensyahan nyo. Sino bang mga tatakbo ng presidente dyan? Influensyahan nyo. Kasi nga, pagdating ng 2028, hindi nyo mapigilan yan. Hanggat hindi nyo matanggal. Tatakbo yan. Kasi wala na. Siya na ang pinakahayis eh. Siya na ang next eh. Di ba? Kung tutuusin nga, siya ang presidente ngayon eh. Kaso lang, hindi ambisyosa. Kaya pinagbigyan yung nyo. Yung presidente nyo ngayon na Raymond Bitpax kayo. Di ba? Yan lang dyan. Yan lang ang tanging natin dyan sa mga yung mga ganitong politiko. Wala itong tingnan nyo yung mga tulpo. Nawala na yung issue na yan. Yung issue na yan doon kay yung pinasok nila na kontrata doon sa kanilang kapatid. Gobyerno yun pero binira sila ng binira doon. Pero ngayon wala na yung issue na yun. Diba? Sabi niya pa dito, one can reasonably infer that she's now building bridge where she once keep her distance. We respect her prerogative. Nire-respect niya pa, nire-respeto niya pa. Okay to si Adjong, nire-respeto niya pa, no? Pagkatapos niyang bira-birahin, nire-respeto niya pa. Ang sagutin mo ngayon, kung totoo ito, nasa pamilya niyo. Ayan, lahat, kompleto. Kompleto yung, mamaya titingnan ko itong link ng ABS-CBN. Titingnan ko itong link na ito ng ABS-CBN kung talagang, sa pamilya nyo itong MMA Achiever Construction Company. Diba? Kasi, kung isa kayo, wow, mapapasana all ka na lang.
Di ba? Kasi talagang kumbaga sa ano, tubong lugaw. No? Ang tanong dito, standard ba? Standard ba yung pagkagawa? Kasi nga, sabi ni Mayor Magalong ito ha, pinakamababa is 35%. Si Mayor Magalong to ha, kinukot ko lang yung mga sinabi niya pagdating sa korupsyon. Sabi ni Mayor Magalong ha, kung sakali man ano, si Mayor Magalong ang kasuhan nyo, na binubulgar ni Mayor Magalong yung mga porsentuhan dyan sa ano, sa Congress. Kaya pala gano'n na lang ka ano, gano'n na lang ka dali mamigay ng pera, no? Gano'n din dito yung congressman dito sa amin. Talagang nagpaulan, no? May bali-balita kami na hanggang 3K. Balita lang yun. Hindi pa kumpirmado. Wala namang kumbaga wala pang kumpirmado, no? Pero sa probinsya talagang lagpas-lagpas yan, lalong-lalo na sa bandang Samar, Ilocos, talagang malakihan yan. Kasi yung ano, yung kaibigan ko dito, dalawang pamilya yon, ayaw talagang lumipat nila dito sa Manila. Alam niyo kung bakit? Libre sila pamasahe back import na pamilya. Pagdating doon, may pocket money pa sila. Kaso lang, pagdating doon, hindi ka na makagala-gala, makipag-inuman, hindi ka na pwede. Talagang nabantayan ka na doon sa loob ng bahay mo. Kung halimbawa 5 kayo doon sa pamilya, gwardyado na kayo doon sa loob ng bahay. Pwede kayong lumabas pagkatapos na ng butuhan. Ang problema, kung natalo, di gorgor ka. Di ba? Kaya nga grabe ang ano, napakalaki. Napakalaki, lalong-lalo na sa probinsya. Kaya pala gano'n na lang ka ano. Kaya totoo yung kasabihan, pag gusto mong yumaman, magpolitiko ka. Di ba? Pag malakas ang loob mo, gurgurin mo lahat ng kalaban, wala kang kalaban. Solo mo lahat yung ano. Di ba? Sa totoo nangyayari yan ha, sa probinsya. Kasi yung kasama ko sa trabaho na isa, yung kamag-anak niya is nag-declare na tatakbo ng kapitan. Ayun, noong November, binira sa Samar. Saan ka pa? Kapitan pa lang yun ha. Sa totoo lang dito siya, ano, yung dalawang pamilya yan, yung kapitbahay ko dito. Hindi talaga lumilipat siya ng Manila. Kasi nga, papamasahihan sila pa uwi doon, nakapagbakasyon pa sila. May pocket money pa. Pamasahihan, back import. May pocket money pa sila. Ganon kalaki. Ikaw tig 2,000 sa tig 2,000 ang pamasahe. 5 sila, 10,000. Ipabalik 20,000. Tapos may pocket money pa. Abay, kung 100 pamilya ang ano, kung 100 pamilya ang dinala nila doon. Di ba? Napakalaking pera. Saan yung kukunin? Saan yung kukunin ng isang kapitan? Alam nga naman, libre yun. Siyempre, babawiin yun. Kaya gano'n na lang ang ano ni Mayor Magalong. Yan ako, hindi nagpapatinag din si Mayor Magalong. Hindi siya nagpapatinag. Ano sabi niya? Ba't ka po maghanap ng ebidensya? Yung akap lang, ebidensya na yan. Di ba? Lalong-lalo na sa mga project. Yun dito, yung riprap dito sa amin, nako, kung nakita nyo yung paggawa niyan. Hanggat sa nagkabaranggayan na yung inuutangan nila, yung mga tauhan, kasi nga yung tao pinapabali lang, walang pira yung kontraktor. Bakit makapasok yung isang kontraktor na wala kang pondo? Di ba dapat may pondo ka pag isa kang kontraktor? Ngayon natigil kasi wala ng budget, naubos na yung budget.
inantay na naman nila. Samantalang dito, nako, dito natatakot kami dito kasi pag tumaas yung baha, baka bumigay. Hindi maganda yung pagkaano eh. No? Bubuhusan nila, tapos laglagan ng malalaking bato, buhusan naman. Pag yung may mga butas, susundan na ng mason, papahiran nila. Diba? Ibig sabihin, hindi quality yung gawa. Kaya nakakatakot dito sa amin. Siyempre, kaya na namin gawin, magsalita lang sa ganito. Diba? Magsalita lang, magdaldal. Magdaldal lang tayo ng magdaldal. Wala tayong magawa. Kung hindi, magdaldal lang ng magdaldal. At least, pag napatunayan natin na totoo, at least naiano natin. Nailabas natin ang katotohanan. No? Kaya, itong kay Congressman Adjong na ito, ewan ko kung paano niya itong malulusutan. Paano niya ito, kasi matagal na itong hindi sumasagot itong si Congressman Adjong. Kumbaga, ang ibinalik niya doon kay Sasugan dos Sasot ay wala nang wala nang kredibilidad. Parang yun yung niya, wala nang kredibilidad daw si Sasugan dos Sasot. Hindi na hindi, wala nang honor. Mga ganyan ba na salita. Malupit ito si Adjong. Alam nyo, nung hindi pa ito politiko, napakaingay na nito. Yung sa hindi pa ito politiko, napakaingay na nito. Pero tiningnan ko yung mga political pala sila. Political sila hanggat sa nagkaroon sila ng yung sabi nila family business nila yung Inyomi Achiever. Pero hindi niya naman dinideny. Tingnan ko mamaya yung link ng ABS-CBN. Nilagay nila yung link ng ABS-CBN. No? Isipin mo yan. Sa 2024, halos 2 billion ang nakuha nilang kontrata, no? Hindi ko sinabing nila yan, kontrata ng pamilya nila, no? Kontrata, ibig sabihin, may kontrata, may ginawa. Kasi may kontrata eh. Construction, ibig sabihin, may mga ginawa. Kung mayroong ginawa. Kaya ang makakapagpatunay niyan ay yung mga taga-Lanao, taga-Tubod, makikita nyo yan dyan. Makikita natin isa-isahin ko ulit. Yung kanyang project, widening permanent bridge, Balatin Road, along Bukidnon, boundary, North Cotabato. Ayan, boundary Bukidnon, boundary, North Cotabato, Number 2, construction of Ganasi Tubod Road, Madamba Section, Lanao del Sur. Yan, tingnan nyo yan yung mga taga-Lanao dyan. Mga taga-Tubod, Lanao del Sur. Number 3, replacement of permanent weak bridge, Maladi Bridge. Ito yung ganito rin yung di ba? Ganito rin yung sa Ilocos na bumagsak. Nila, pinatibay daw nila yung mga poste, pero nang pinatibay nila lalong bumagsak. Tingnan mo ito, replacement of permanent weak bridge, Maladi Bridge, along Cotabato, Malabang, Lanao del Norte. Biruin mo, permanent weak bridge. Sino gumawa nito? Bakit weak bridge? Ibig sabihin substandard. Abay, nakakatakot doon dumaan. Kung patibayan lang nila. Tapos itong retrofitting, strengthening of permanent bridge, Matling, along Cotabato, Malabang, Lanao del Norte Bridge. Yan. Malabang, Lanao del Norte. Yan, tingnan nyo rin yan.
para hindi kayo hindi tayo dito. Tapos construction of Balatin River flood control. Balatin Bridge. Wow, Lanao del Sur. Lalaki ito ha. Tapos ito pa number 6, construction of flood mitigation structure of Baraas River, Picong, Lanao del Sur. Baraas River, Picong, Lanao del Sur. Yan, makikita nyo yan. Tingnan nyo kung totoo ba ito ang lahat. Tapos road widening, secondary road, Bukidnon, boundary North Cotabato Road, boundary North Cotabato Road, Bukidnon. Diba? Yan. Kung totoo ang mga yan, road widening, tertiary roads, Molondo, Wao Road, Chinage, road contract. O, diba? Molondo, Wao Road. Saan ito? Hindi sinabi ko saan. Bukidnon ba ito? Construction of flood control structure, Madalom, Lanao del Sur, flood contract. Tapos concreting of Ganasi Tubod Road, Madamba Section, Lanao del Sur pa rin. 47 at saka 47, halos 100 million to. Tapos number 11, construction of Gata River flood control with slope protection, Barangay Kairan, Rogan, Pauna, Bayabaw, Lanao del Sur. Yan. Tingnan nyo yung mga na ito. Mga project na ito kung talagang totoo ito. Rehab recons of road with slip slope collapse in landslide, tertiary road, Malondo, Wow Road, Chinese. Parang pareho ito sa taas, Wow Road. Ito. Malondo, Wow Road. Nag-ano lang siguro ito. Tertiary. Chinese. Oh. Parang ito siguro. Kadugtong o pinunduhan uli. Tapos number 13, asset preservation rehab upgrading of damaged paved roads, primary roads, Iligan City, Marawi City. Yan, sa Marawi ito. Yung malupit talaga ito si Congressman Adjong, grabe ang lupit nito. Laking pera ito. Business is good. With BBM and Martin. Yan, di ba? Maganda ba? Okay ba? Okay ba ang kitaan? Siyempre, business yan. Alam nga naman na hindi ka kikita dyan, di ba? Maganda ba ang kitaan? Kaya, yung mga tao ng Lanao, napakahirap. Yung politiko nila, nako, talagang naggagandahan ang mga sasakyan. Grabe ang mga bulletproof, yung mga sasakyan, grabe ang mga sasakyan. Yung kanilang mga constituent, naghihitaw sa hirap. Di ba? Kaya sabi nila, pag gusto mong yumaman, magpolitiko ka. Di ba? Ganun lang ang laging inaano natin, sinasabi. Yun, sayang lang yung paghihirap ng taong bayan. Pag sa trabaho, pagbabatak sa trabaho, pabawasan nga ng 10% ba? Tapos hantong lang sa mga ganitong klaseng mga pansariling lang interest. Nangyari na ang nangyari. Kaya, ayun. Yumayaman ang mga politiko natin, mga magagaling natin ang politiko. Ayan, tapos honorable pa yan. Di ba? Honorable. Ganon sila kalulupit. Grabe, Kaya pag tayo, patulog-tulog, wala. Gigising tayong, dilat ang mata. Di ba? Yun, nakaisang oras na naman tayo, Maraming salamat sa lahat ng mga dumaan. Kay G. Chang Wok, maraming salamat sa inyong lahat.
kay Kagawad Antonihan, kay Ana G, maraming salamat sa inyo lahat sa mga dumaan. Kay Mami Mercy Kalunod, advance happy birthday po. Maraming salamat sa walang sawa niyong suporta. Maraming salamat. Kahit saan po kayo makarating, hindi po kayo makakalimutan. Maraming salamat po. Ayan, sa inyong lahat. Maraming salamat sa walang sawa niyong suporta. At sa lahat ng aking mga sulit na subscriber. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon po.